Samantala, mga motorboat drivers naman po mula Island Barangay ng siyudad ng Dagupan pinaghahandaan ng epekto ng tag-ulan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Sa kabila ng nararanasang mga pag-uulan, tuloy na tuloy ang mga biyahe ng mga motorboat, lalo na at ito ang pangunahing transportasyon ng mga residente sa Island Barangay sa Dagupan City. Dahil dito, naghahanda na ang mga motorboat drivers at operators sa inaasahan pang pag-uulan sa mga susunod na araw. Ilang mga drivers nagbahagi ng kanilang paghanda upang tuloy pa rin ang biyahe at mapanatili na rin ang kaligtasan ng mga pasahero sa tuwing bumabiyahe ang mga ito sa Kailugan. Namin ng kwan ng may kwan yung parang takip niya. Takip yung parang tarungko. Kami ng life jacket, nagdadala na kami ng life jacket. Na maminsan untutundaray makinad paglaya ilog. Paano ito gagawin niya sa mga dire-diretso? Kin, madam, may nilalagyan namin ng ano, yung mga plastic para hindi pumapasa yung makina namin. Kahit mapasayan na ano sa gilid-gilid lang, hindi basta-bastang hihinto yun. Titigil. May gasolina, madam. Pag naaman ng tubig yun, madaling hihinto yun, madaling masira. Pero Sa amin, pag diesel, kahit babasa yung mga bubong-bubong lang, yung kwan lang, hindi basta-bastang hihinto yun. diretso pa din. Samantala, paglilinaw ng mga motorboat drivers na araw-araw ang biyahe at hindi naman umano nawawala ng pampasaherong bangka kahit pa maulan ng panahon. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Bronaraca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.